Oh, Hello. Okay, so starting point ng So basically Spring Boot Java yung natin. So yung objective natin ngayon is create a Spring application. So how to create a project. Instead din dito is yung project structure. Yung project structure um yung mga important components, then malalaman din natin dito yung controllers. Controllers handles the request paths. Services handles logic between the repo and controller. um, Repository, ito yung handles the GPA extension. data access. Yep, ito. um, Yan yung application, yung main application natin, which is the main Java class. Sige. So first natin gagawin is how to create a new project. So basically hindi natin gagawin dito sa Eclipse. Gagawin natin yan sa start.spring.io dito. Start.spring.io. So basically meron silang project creator dito. Pwede tayo anong type of projects natin is it a Gradle base or a Maven base? Pero sa ano natin is Maven. If ever naka-experience kayo ng Gradle, it's just dependency ano lang naman ito siya. Parang dependency management. Yung mga libraries and like that. So Maven, yung language natin na gagamitin is Java. Kung nakatry na kayo ng Kotlin at Groovy, so kailan din. So Java yung gagamitin natin. The version of Spring na gagamitin natin is 2.2.6, pero pwede kayong gumamit ng other version. Pero basically yung mga walang description dito is ito yung mga stable version. So 2.2.6 yung gagamitin natin. So yung package natin, let's try to that demo. Ayun, that demo. Ito lang siguro. Tapos, ang name ng project natin is demo application. Yan. Then, ang packaging natin is a jar. Yung Java na naka-install sa akin dito is Java 8. So, that's why Java 8 yung ginamit ko. Ang nakaganda din dito is, pwede ka nang mamili dito ng dependency. So, yung dependency lang naman na gagamitin natin is yung MySQL. So, search natin dito, MySQL driver. MySQL driver ba yan? Wait, titingnan ko. Connector. J. MySQL connector ba yan? Tama ba? MySQL connector pala. So, MySQL connector. MySQL. Bakit hindi ko Yun na yun. connector? Okay, sige. Ito. Then, create. So, nag-generate na siya. Nandito na. Wait lang. Ayun. Dito. So, gagawin natin is i-extract natin ito. Ilalagay ko lang dito sa D na lang siguro. Sa sample. Sa D na lang. Yun. So, yung project natin, nandito na sa drive D ko. So, dito na tayo magsisimula itong demo. So, i-import natin siya sa any IDE yung gagamitin natin. So, in my case, yung ginagamit ko is Eclipse. So, ang gagawin para ma-import natin yung project is import file import, then general and existing project into workspace. Browse natin yung file, which is the demo. Then no projects found to import. Bakit? Meron naman. Demo.
Bakit hindi ko siya maano? Bakit hindi ko siya ma-import? Select a folder. Copy projects into workspace. Bakit hindi ko siya ma-import? Oh my god. What is happening, man? Wait a minute ha. Select all. Bakit Hindi. walang project? Oh shit. Holy shit. Walang lumalabas na Wait, project. wait. No. Wait a minute ha. Ah, okay, wait lang. Sige, I understand now. Mali yung ginawa ko eh. Dapat pala D lang. D. Isa-select ko lang itong D. Ayun. Mahanap na siya ng project. Ilalagay ko na lang dito sa ano, isa specific folder. Sa sample na lang, dito na lang. Replace. Yan. Na-replace. Sige lang, okay lang yan. Hindi naman yun important na ano. So, drive the sample dito. So, ayun. So, yung ano natin, itong si demo. Finish. Ay, okay. Nice one. Yep. Ito, demo application. Nice, nice, nice. Okay. So, nandito na tayo. So, yung may makikita tayo dito na project structure. src main.java. Ito, src main resources. Basically, dito sa main Java na folder, dito mo makikita yung mga Java files mo. And automatically nag-generate na siya ng main application Java natin. Meaning, ito yung main Java application na once ipaparan mo yung Spring, is ito yung Java class na ipaparan niya, which is annotated by Spring Boot application. Okay. Dito naman sa resources, dito natin makikita yung properties ng ating application. So, basically, dito natin ilalagay yung configurations about the database, yung connection ng database, anong database yung gagamitin natin, what's the name of the database, and yung user credentials. Yep. Dito sa test, dito naman yung mga test natin, hindi na natin to yan. Maven dependencies, nandito na rin yung mga predefined na mga needed natin na mga dependencies. So, nandito yung nakalagay. Sa pom.xml, kung nakikita nyo dati, automatically, siya na yung nag-create ng pom.xml. So, doon sa spring.io natin, actually, pwede naman tayo hindi na gumawa dito. I-add na lang natin dito sa pom.xml. So, yung current dependency natin, aside sa mga yung mandatory dependencies, nandito na rin. So, yung in-add natin na dependency is for MySQL. So, which is, ito yung kailangan natin to connect sa MySQL database. Okay, so, start tayo dito. Pero anyways, yung ipapakita ko muna yung structure ng so basically yung Spring application consists of REST controller, which is annotated by REST controller. Supposed to be dapat yung middleman talaga niya to connect to the database is dapat si service. Pero yung may practice sa IDX na hindi na siya kumokonekta directly kay service. It's because yung argument ni Carl is hindi naman complicated masyado yung logic. So, pwede nang directly. So, repository. Pero hindi pa rin siya good practice kahit Yep. maliit lang yung application. Huwag yung sundan. Yeah, dapat talaga. So, yung talaga, yung dynamics talaga ng yung communication between classes. Yung REST controllers connect this to the service. Okay, parang ganito yung itsura niya. And the service connects to the repository. So anything inside repository, walang karapatan sa REST controller directly makaano. So this is just for lang naman, parang ito yung good practice architecture ng Spring.
So dapat ganito. Repository handles all data access objects. Itong repository. Ang services. Meron din tayong model class which is annotated by @entity. So ito yung equivalent classes ng table natin sa database. So para siyang naka-ORM. So dito natin i-specify yung mga fields and like that. So everything here revolves. So parang ganito yun siyang itsura. REST controllers, ito yung nag-handle ng request paths. Request path. Yep. Services supposed to be handles all the logics. So for example, may kukunin ka dito sa database and meron pa kapang gagawin na logic behind bago i-utilize ni REST controller. Yep, parang ganito yung itsura niya. Okay, so first, yung gagawin natin is just like let's create a REST for crude ng, for example, let's have a simple model which is a client. So a client, our client model has client ID, first name, last name. Very simple lang. Address. Hindi na natin i-complicate. Age. Siguro ganito. This is the best So first, bago tayo pupunta dito sa sa ating Java file, gagawa muna tayo sa MySQL ng database natin. Yeah. So meron akong local instance. Yan, nagre-record na siya. 12 minutes. Okay, so nandito na ako. Gagawa ako ng bagong schema. Tatawagan ko siguro itong demo DB. Demo na lang siguro. Demo. Apply. After natin na-create, so refresh natin. Ayun, meron na tayong demo. Create tayo ng table. Pangalanan natin siyang client table. Tapos specify natin dito yung ID, which is a primary key, not null, and auto increment na lang. So you can still decide if auto increment or system generated. I mean predefined generation. ID, meron tayong first name, varchar, last name, ano ba yun? Address, and age. Sige, varchar na lang din natin. Yan. So if ever natapos na natin, simple lang masyado. So after natin na specify, meron na tayong demo schema and a client table. So first natin gagawin is i-set up natin itong properties file. So dito natin ilalagay yung properties. Hindi ko memorize yung ikaka-copy paste ko na lang dito. Sige, para makita nyo ano yung itsura niya. Ito. So basically, merong 1, 2, 3, 4, 5. So first is i-activate natin ang hibernate. Basically, pwede itong this is 4 lines lang pala. So 4 lines. Yung address ng ating MySQL na DB and yung credentials ng ating user nung yung connection, which is on my side is root and admin. Pero in this case, dapat hindi ito may DB kundi demo yung database natin. Kung mapapansin niyo sa sa IDX, yung properties doon is magkaiba kasi iba yung parang merong some part of security, iba yung medyo mas complicated doon. Pero in terms of yung pinaka simple way lang ng configuration sa properties, ito yun siya. The connection credentials and yung URL ng ating database. Okay, so ito yung ilalagay natin dito sa application.properties. After that, then okay na yan. That's it na. Yeah. So i-try natin i-run kung walang error. So demo application, i-right click ko ito. Run as Java application. Ayun, so okay na, actually nag-start na yung nag-start na yung back-end natin. Let's try to access
Basically, nandyan yan sa localhost yung default niya is port 8080. Bakit hindi ko ma-access? O baka wala pa tayong controller. Sige lang. So next natin gagawin is create tayo ng model. Let's call it client. So dito natin ano. So this is the representation of our client tables na model. So as a class that represents the table sa ating database should be annotated with @entity. Ganyan. Always @entity. Bakit hindi gumagana itong @entity? Wait lang. Dito na lang ako. Tama naman @entity. Bakit walang Java persistence dito? Refresh. Bakit hindi naka-import dito yung Java persistence? Parang may problem ditong demo project ba? Sige lang. Oh, anyways, ganito na lang yung gagawin ko. I-recycle ko na lang siguro itong ano. I-recycle ko na lang siguro ito. This is very frustrating. Yung demo ano natin. Demo project. Okay, sige. So, yung gagawin ko, create na lang siguro ako ng another table dito sa meron na tayong client dito. Drop natin. Create tayo ng client. Tapos Sa email sinend ko. wait, saan? Dito sa ano. Okay, sige, kulang pala yun. Yeah, sige, lalagay ko sa POM. Let's try. And then let's try to refresh the project. Clean them. And nagre-rebuild na siya. Try natin. Hindi pa rin siya nade-detect. No, mali yung nilagyan ko. Dito pala. Ayun, sige. Ayun, nice. Ayun, nice. Thank you. Bakit hindi yun automatically in-add ng ano? Pag-create ko ng mayroon para akong kulang. Okay, so Java, ito na yun. Meron na tayong client @entity. So ang next natin gagawin is i-declare natin yung mga attributes. So yung first nating attributes is an integer, which is yung client ID. Client ID natin. Ano ba yung name ng ano? Yung good practice talaga dito is yung gagawin nyo, whatever is yung kung ano talaga yung column name dito sa database, yun talaga yung yun din yung ano, yung case ng gagawin nyo sa each attribute ng isang class para hindi tayo magkakaano. Basically, if ever for example, merong client ID dito, tapos ang nangyari is ID pala dito sa database, you can specify at column dito. Name is equivalent to ID. Ganyan. Wala So, bang generator yan?
Meron din generator dito. Sige lang. Okay, so Okay. ID. Next is, ano yung next? First name. So, it's a string. First name. Private. String last name. Private string age. Yan. So, next natin gagawin is gawa tayo ng setters and getters dito. So, in order for you to create automatically sa Eclipse is Alt-Shift-S lang para makaka-create kayo. Alt-Shift-S then generate setters and getters ng lahat. Yeah, so automatically generate na siya ng setters and getters. Next is generate tayo ng constructor for our model. So either way, if gusto nyo i-initialize yung values ng attributes through constructor or through setters and getters, constructor using fields and generate din tayo ng empty constructor. Okay, familiar ba kayo dito sa constructor, something ganyan? So in Java, to create a constructor is ganito lang. Public yung name ng object natin. Then whatever it is that you want to initialize when you declare a new client object. Nag-declare na din ako ng it's an empty client object so that we have the freedom to like set lang kung anong specific attributes yung i-set natin. Next dito is how can we set na itong ID. Itong si ID dito, the get ID is our primary key and dapat auto-generated siya. Hindi ko memorize yung code pero ito yung annotations niya. Ito. Yan. So generated value, na-research ko na rin ito sa pero ito yung syntax niya, generate type identity. Pero pwede fill ko dito mo rin ilalagay kung ano ba yung generated niya, UUID ba siya or something ganyan yung generation niya. Pero pag normal lang, like yung integer index lang, increment into 1, parang ganito lang yung kasimple, generated value. Then, annotation na at ID, meaning this is the primary key out of our attributes here. Yun. So, basically, we are done setting up sa entity. Kung mapapansin nyo sa IDX, marami pang mga annotations doon na complicated. Pero basically, talagang once na nalaman niyo ito, then pupunta kayo sa IDX na code. Some of the annotations there is understandable. Parang hindi na kailangan i-explain. Yep. Sige, ganito. So after natin na set up yung model dito, punta tayo sa repository. So create ng bagong class, right click. Tawagin natin to siyang repository is an interface pala. It's not a class. Tawagin natin siyang client repository. So based din sa naming convention, yung good practice ng Spring is kung ano yung module, ano yung model, then yung suffix natin is kung ano yung component. So for example, client with regards to repository, client repository. Ganito din yung practice ng IDX. So kung controller, client controller. So ito client repository. Okay? So yung gagawin natin is i-extend natin yung kokopyahin ko na lang ito. So yung ginawa natin dito is in-extend itong GPA repository. Okay, wala pang GPA repository. Kailangan pa natin MySQL Connect, Spring Boot. Kokopyahin ko na lang siguro ito lahat ng kulang yung natin eh. May kulang. Ayan, try natin. Refresh. Just to add, if you do not see any repository convention, you may look at DAO. Sometimes some developers use DAO instead. Yep. Actually, yung practice namin doon sa
previous company ko at lahat ng mga repository is parang naka-suffix din ng DAO, parang ganito. Or hindi talaga siya repository, parang client daw. Yung ganyan yung ano. Repository. Yan. So yung ilalagay natin dito na model is si client. So actually, itong si client repository already handles all repository queries. So meron na siyang mga predefined like hindi yung mga predefined niya meron ng find by ID. So you're not going to create another method pa dito to specify na gusto mong kumuha ng specific client based on ID. Actually, available na siya dito sa JPA repository. So yung mga available na niya is find by ID, find all, meaning yan i-return natin lahat ng clients. Meron ding delete by ID. And meron ding save. Yan. Sige. Si save is both add and both update ito siya. It depends kung ano yung ilalagay mo dito. So for example, ang ilalagay natin dito is a client object. So ipapakita ko lang sa inyo anong difference. Kailan siya magsi-save na add, kailan pag tatawag mo save, bakit siya update yung tinatawag niya. Sige. So after nito, actually ito lang yung tapos na tayo sa repository, ito lang yung itsura niya talaga. It depends lang if ever meron ng mga complicated na queries like hindi na siya supported dito sa mga predefined ng GPA, yung mga complicated talaga na queries. Next for the repository is the service. Try natin gawa ng service. So client service. So the services is annotated by @service na annotation. So dito natin ilalagay. So kung napapansin nyo doon sa diagram dito, so sa service act as a middleman between REST controller and sa repository. So yung gagawin natin dito para ma-access natin yung mga functionalities ni repository is ang gagawin natin is itong auto-wired. Basically na makikita niyo itong annotations almost all sa IDX. It only means this is the way na yung dependency injection ng GPA. So instead of creating yung a simple creation of new object sa Java, yung gagawin niyo na lang is auto-wired. So private client repository, then client repository. Yan. Then yan natin bakit hindi gumagana itong auto-wired. Kulang ng O. Okay, auto-wired. Yeah, sorry. Thank you. Okay, so basically we already client repository dito already holds whatever is inside dito sa client repository natin na object. Next is yung pinaka first natin gagawin is let's say gusto nating kumuha ng all clients. Kunin natin yung all clients. So yung gagawin natin is de-declare natin ng public list. So sa Java, a list is parang list of objects. So yung parameter natin dito is list of clients yung i-return natin. Then list all client yung itatawag natin sa kanya na ano. And i-import natin si list. Yun. So list all clients is expecting to return something which is dapat on type of list of client. So yung gagawin natin is very simple. Just return client repository dot find all. So very simple lang, ito lang siya. So basically ang nire-return ni find all automatically within the client repository is the list of all clients na object. Yan, ganyan lang kasimple if gusto nyong next is try natin yung save. So public void save.
So yung parameter natin sa save is, wait, hindi ko memorize yung annotations sa save ko. Kunin na lang natin dito. So yung parameters natin is client, then repository.save client. Yep. Yan. Basically, ganito lang. So, at least yung itatry muna natin ngayon, at least makaka-save tayo, then makaka-retrieve tayo. Hindi muna ako gagawa ng service logic, which is yung pag-update at yung pag-delete or at yung pag-get ng specific client. Ito lang muna, at least malist natin yung malist natin lahat ng clients and makaka-save tayo ng bagong client. Pero anyways, how can we utilize this? Kasi yung problem dito is dapat through endpoint yung natin pag-i-insert ng value. So it will be handled by controller classes. So try natin gawa ng controller classes. Right click. So client controller. So yung mga controller classes natin is annotated by REST controller. Yan. Actually, pwede kang mag-specify dito ng request path mismo. Like API and something. Ganito. Pero anyways, if wala kang i-specify dito na request path, basically, whatever is after dito sa 8,000, yun na yung endpoint mo. Whatever is after dito. Sige lang. So, yung pinakauna natin gagawin is, ang una natin gawin is i-inject muna natin yung service. Client service. Yan. So, meron tayong service. So, yung pinakauna natin gagawin is get mapping. So, get mapping muna tayo. So, first natin gagawin is public list of clients. Get all client. Tapos how can we specify kung anong specified mapping nito? So, kung gusto mo ng get na REST is yung annotation niya is get mapping. Tama ba ako? Get mapping. Wait. Tama. Yep, get mapping. Tama. Tapos yung path niya dito. So let's call this client. And magre-return siya ng something. Try natin return ng return muna tayo ng null. Yun. Then let's try to access the repository kung okay na siya. Dito. Client. Nilan mo na ba? Localhost. Ayun. So, gumagana na siya. Actually, wala lang tayong nire-return dito. Which is blank. So, kung gusto natin i-try, pwede tayo try lang natin ng system.out.print. Kung pumupunta pa talaga siya dito na endpoint. This is a sample endpoint. Try natin. Dito. Supposed to be dapat maglalag yan dito. Then, let's try to access again. Ay, hindi pa pala nare-refresh. So, it's a get access natin dito. Then, let's try to ayun. This is a sample endpoint. So, meaning pumunta talaga siya dito. Pero, so, yung gagawin natin, instead ng ganito, i-return natin yung list of clients. So, meron na naman tayong service and
inside sa service may ginawa na tayo na method which is itong list of client na method which is returning all the clients inside our table. Okay, so yung gagawin natin is return service that list all client. So ito lang. Simple as that. So let's try to add sa manually muna sa database natin dito. I'll try to add like first name Ervin Tanutan, address ko is Davao, ang age ko is 20. Wow. Bata. Sige. So once na add, i-apply natin. Ayun. So na-apply na natin, then let's try if ever gagana ito yung endpoint natin. Dito, client. Bakit walang lumabas? I think dahil hindi ka nag-dependency injection dyan sa controller. Hindi, kailangan mong kailangan mong i-rerun yung kasi hindi parang yung current instance ng pag-run is hindi updated yung code. Ito, right time. This application has no explicit mapping for arrows. We are seeing this as a fallback. There was unexpected. Okay, kailangan pala tayong mag-return, which is good. Sige. Hindi ko system.out get mapping. Wala namang response entity. Ito na lang siguro. Response entity. Client. Try ko lang ito guys. And explain ko lang later. Okay. Return new response client. Tapos sa loob get all client, it needs a return statement. I-return natin yung client. And client is equivalent to service that find all service that list all clients. Yan. Then lagay natin sa client dito. Ayun. Remove arguments to measures. Ayun. Sige. Parang ito yung Sige, so ang nangyayari dito is if ever okay, like meron tayong nire-return na wait a minute I'm very sorry. Pero dito simple naman yung ginawa ko dito. Return service. That all. List all time. List. Let's try. Demo application. Yan, try natin. So let's try to access /client. There was an hybrid exception grammar could not extract result set. Wait a minute. I have something parang mayroon ako nakaligtaan dito sa resources. My DB application properties demo. Tama naman yung natin, di ba? Demo. Shit. Demo. Try mo maglagay ng ano tawag ito? Yung mapping doon sa may mismong controller. Like request mapping. Yung sinasabi mo kaninang /API something. Okay, sige. Try ko. Lagyan ko. Ano ba yung request mapping. Tama pala. Ganito pala yung controller. /API. Ganito lang siguro. /API/ tapos client. Yan.
Try natin. May pagkain ba kayo dyan? Dapat nagsabi ka na wag mag-prepare ng popcorn. /client. There's ano ba 'to nga error? This application has explicit mapping for error, so you are seeing this fallback internal server error. Yung problem ko talaga is hindi ko ma-access yung database. Bakit hindi? Yun yung question ko. Bakit hindi ko na-access tong database? Holy shit. Demo. Medyo ibang Hindi way ko- kasi yung path, yung ano mo yung ano mo diyan. Pero di ko alam kung tama yung iniisip ko dun sa ano. Kasi normally pag ako diyan sa may controller, nagko-constructor ako diyan. I-kino-constructor ko yung service. Tapos nilalagay ko siya sa panibagong container which is yung service na ano. Tapos yun yung gagamitin ko across the ano. Kasi yung instance between nung nag-initiate yung controller, parang feel ko hindi nag-run yung service na yan. Actually, I'm not sure kung ganun siya diskarte na yun, pero medyo iba kasi tayo ng coding ano eh. Pero try mo na lang dun actually, i-debug. actually, meron akong running na, it's just the same code pa din. Wait, ipaparan ko ito ha. Meron akong running dito eh. The same code, wala talagang nagkaiba na code. The same talaga. Ito rin yung parang implementation doon sa, sa IDX. Okay, meron akong running dito ah. Wait, tingnan natin. Product. Ayun, lumalabas naman yung lumalabas naman yung basically yung lumalabas naman. Wait a minute. Alam ko nang gagawin ko. Sige. Ganito na lang yung gagawin natin. Lalagay ko siya dito. Ayun, nalagay ko na dyan. Gawa lang ako dito ng sa may DB. Kasi may problem eh. Ayaw ko na kasing masayang yung time ng parang i-debug pa. So dito, ganitohin ko na lang. Madali lang to. First name. Last name. Address. Age. Apply natin. Finish. Lagyan natin ng data. First name, Irvin. Tanutan. Davao. Then 20. Ayun, apply natin. Insert. So meron na tayong client dito. Then let's try. Current controller. Client/client na lang. Try natin. See, let's try to run. Repository. Controller. Guys, okay lang kayo dyan? May question kayo? Maya. Mamaya. Sige. So far, naman, like, straightforward lang naman. Yeah. Galing mo mag-teacher ka, Ben? Hello? Teacher ka, no? Teacher ka? Sa una. Yeah. Wow, Sige. bandog na. Nung UM. dati. Sa UM. Nung dati nagtuturo ako. So, okay, anyways, so product client. Meron talaga akong error na nakukuha. Wait a minute sa client na ano ba ito? Client ID first name. Mali yung Client ID kasi yung kanya, di ba? Yung Fish R. Oh my god. Fisher R. Fish R.
Ay alter ko na lang, alter table. Shit. First name. Ganito pala, shit. Mali na. Baka yun yung ano, baka yun yung first name. Ayun, first name. Siguro okay na ito. Feel ko yun yung mali kanina. Hindi pa rin. Oh my god, hindi ko na alam kung ano. Can you help me guys? Address, last name, marker, Yung ID. auto-generated. Diba client ID mo Ano yun? yung, No, it's ID. Ah, okay. ID. ano yung sinasabi sa ano? Nung nag-run ka, Ano? sa, yung sa Chrome, may sinasabi siya doon na error 500 sa alin daw yun. Yeah, error 500 is because dito sa SQL, hindi tayo makaka-extract ng ano daw, result set. Feel ko dito sa database. Client. Baka ibang ano. Yun ba yung credentials mo? APK, tama naman. 45 float. Tama talaga yung ano, tama talaga yung oh my god. Sige lang, yung, baka yun sa credential mo. Or baka Hindi may sa- nakapit ka, hindi ka na meron kang hindi napalitan sa Hindi, pagcopy. actually yung ginagamit ko ngayon is ito. Yung ginagamit ko is yung working ko na ano, yung project. So nilipat ko lang yung code natin kanina dito para sumabay lang siya dito na database. So itong MyDB. Kung nag-create ako ng bagong table dito client. ID, first name, last name, address, age. Meron naman itong value. Okay, sige. Okay lang, bear with me lang guys ha. Localhost client. There was an unexpected error. Type internal server error status. Could not extract result set. Properties. Walang something. Table. So SQL. This is weird. Wala naman ako na-miss. Oh my god. Wait lang. Generated value, integer. Client. Get all client. List of all client. Repo.find all auto-wired. Wala naman ako na ano. Wala Gumana naman ako na? na-miss. Wala naman ako nami-miss. List of all clients. Click find all. Mayroon siya dito. Client first name field list. Unknown column client dot first name in the field list. Client 0? Bakit client 0? Bakit But client? underscore. Bakit underscore per Yung first name? na-initialize, ay tama na, change lang pala. Ganyan nata yung Hibernate pag ang ano, GPA. Pag nag-generate siya ng ano. Parang automatically Ayun. automatically underscore yung inaano niya. Sige, then let's try to ano na lang sa ano. Yun na lang siguro. Kulang I-alter ta yung annotate mo doon sa ano. Annotation mo. Sige, ganyan na lang. ganito lang Pwede siguro. ata doon sa annotation mo doon sa ano. Doon na lang sa annotation, no? Sa at column. Annotation na lang. At column name is equivalent to parang first underscore name. First name. Ito siguro. Let's try. Sana ano, last name. Yan. Try ko. Baka gagana.
Um, hindi pa rin. Sige, try na lang natin yung ano, i-underscore first name natin ito. First underscore name. Actually, first time ko na ano na-encounter ito, parang ano siguro siya. Parang sensitive siguro siya sa ano, data. Yeah, first last underscore name. Okay. Then let's try. Ayun! Yun, no? Yay! Holy shit, ano pala? Ay. Parang I don't know how, ganito siguro yung standard ng parang sa Hibernate. Supposed to be yung ini-expect niya sa database dapat merong underscore. Yung ano niya, yung Makikita ba convention. yan yung ano, yung XML file ng Hibernate? Doon yung nagko-configure eh. I don't know saan yung automatically generated dun. I don't know saan part dito sa code. SRC. Anyways. Parang natagalan tayo dun ah. Okay, ganun pala. So, automatically parang kahit naka-camel case ito, parang automatically na ang Hibernate siya na ano ito, co-convert into first underscore name. So, yun yung nangyayari. Sige, balik na lang tayo doon sa ano, balik tayo doon sa demo dito. Actually, gumagana naman pala. So, ito yung ipapara natin. Run as Java application. Ito. Close all controller natin. Ito, list of all clients. Then, let's try. Not found. Tama pala sa demo. I-alter natin dito. First underscore name. Last underscore name. Ayun, then let's try again. Let's try to refresh. Let's try to select first underscore name, last underscore name, and address. Then first name, underscore name. Ito. Okay na. Gamay ang rank file no. Uy, huwag kayong maingay. Nagte-telepon ako. ML. Okay, so client. Oh my god. Ano naman ito? Wag na lang. Dito na lang tayo sa ano. Para hindi natin matagalan. Okay, okay lang ba? Hindi natin matagalan. Dito na lang tayo. Kasi ano eh. So basically, gumawa lang ako ng bagong package sa yung ginawa ko na project which is everything under sa client. So basically, gumagana na ito. Yung mapping mo ata yung nilagay mo eh. Ano? Yung mapping na nilagay mo doon. Sa service. Ay, sa controller. Kaya hindi gumana. Dito? Ay, API. Shit. Tama pala, tama. Sorry, parang naano na ako ha. Please bear with me lang. Parang Okay lang yan. Mas maganda nga yung ano, habang tutorial may mga debugging. oh yeah, actually mas maganda to at least, 'di ba? So dapat API/client pala. Dapat ganito pala 'yon. Ayun. Nice. Kasi nilagyan natin ng controller ng mapping. So ano yung default mapping niya after sa base URL. So /API tapos /client. Pero kung wala tapos yun, nice. So next is okay, wala namang question, 'di ba? So very simple lang talaga. So kung i-compare natin ito sa IDX, wait, punta tayo sa IDX para hindi kayo malito. Actually, the same lang talaga siya. The same lang talaga siya. Yung sa IDX lang, meron siyang mga additional annotations. Yung discussion ni Carl about this is for the Swagger. Ito yung nakikita natin sa Swagger. If ever pag 200 yung code, automatically yung i-re-return natin sa Swagger is success. And that's all. Aside from that,
basically yung ano lang is get mapping. Meron ding ibang attributes dito which is itong produces. So pwede niyo specify ano yung format ng ipo-produce nila na string. Is it a JSON, XML or other format? Pero yung default niya is JSON. Yung default niya is JSON format ito. Yun. So next natin gagawin is yung yung ang next natin gagawin is yung post mapping. So post mapping tayo. So kung napapansin nyo, a while ago sa service, gumawa na tayo ng method dito which is yung save. Yung ilalagay natin sa save is a client object. And i-access natin yung repository which has a built-in method which is save. Then ang i-return natin nga object is client. Hindi to siya nag-error kasi yung client repository expects a client object. So yan. Sige, so dito sa mapping natin, so yung kanina it's a get mapping, dito naman pag mag-i-insert tayo, it's a post mapping. Then same way yung endpoint natin is client, pero post lang siya. Public void, tawagan natin to siyang add new client. Yan. Tama pala yung anytime every time na yung Java practice talaga natin dito is I don't know sa ibang language pero yung talaga is naka-camel case talaga siya. Ito siya naka-camel case. Add new client. So yung gagawin natin dito is ang gagawin natin is mag-a-add tayo ng bagong client. Yun. So declare tayo dito ng so yung gagawin natin is, meron na tayong request body. So yung question is, paano natin kukunin yung request body? Yung annotation niya is, ayun, request body. Kinukuha ko na lang. So yung parameter natin dito is, yung request body, which is a client object. Okay, so yung ina-expect niya dito is client object. So whatever are the attributes dito sa client, yun din yung i-access niya. For example, kung sa database, constraint natin dito sa client, yung columns. Ito, yung constraint natin dito, kung naka-not null to or something ganyan, kung mayroong mga constraint dyan, automatically na yan. Ilalagay lang natin yan sa try catch and yung API na mismo yung magre-return ng specific error. Yun. So, once na mag-add tayo, yung gagawin natin, so meron na tayong request body. So, ganito lang yung pagkuha ng request body, whatever yung ganito yung pagkuha ng request body. Yung annotation lang niya is at request body, tapos yung object, tapos yung variable name. Then, service dot save client. So, ganito lang. So si save is built-in na ito built-in na ito kay repository. Kung titingnan natin dito, nandito sa save. So yung currently yung ginagawa nila Carl ngayon, instead of client service, yung ginagawa nila is ganito. Auto-wired, nag-i-inject sila dito directly ng client repository. Tawagan na itong repo. Pero parang hindi to best practice eh. So anyways, yung sinabi naman ni Carl is yung if ever walang masyadong logic, like ganito, simple lang. So repo.save. So actually pwede mo naman i-access talaga dito yung repo.save tapos yung client yung ilalagay natin. Yan. Pero as a good practice, let's try to parang sundin tong architecture ng ganito. Middleware talaga yung service between repository and controller. Yan. So instead i-delete na natin ito. Then service that save client. Yan. So let's try to access this mapping. So para tayo ng post, I'll use postman. So dito wala pa tayong nilalagay na validation. Pero yung sabi ni Carl, merong validation
para siyang naka-DTO. So, for example, pwede mo ring lagyan ito ng @valid na annotation. Yun yung sabi ni Carl. So, for example, pag naka-@valid ito, tapos kung pupunta tayo sa client, yung, for example, yung first name, expect niya, string dapat yun, tapos pinasahan mo siya ng number, so automatically, ika-catch niya yun ng API. Actually, hindi ko pa na-try itong valid itong @valid na annotation. Pero ito yung parang pipe, validation pipe ng Spring. Para siyang DTO. So, data, ano ba yung DTO? Nakalimutan ko. Data T, ano ba yung T? Transfer? Hindi, para siyang model. Like, for example, a first name attribute expects a string, a last name expects a string. So, dapat dun din sa request body mo, hindi mo siya papasahan ng number. So, mag-error siya, yung API natin, mag-error. Anyways, tatanggalin ko muna ito. Dive deeper na muna tayo dun sa validation. Pero basically, tapos na tayo on post mapping. So, try natin. Paparan ulit. Tapos, i-access ko yung... So, create tayo ng bago. It's a post request, localhost 8080. Tapos, client, still client. Tapos, yung body natin, it's a JSON. Tapos, yung ipapass natin sa kanya is, syempre, yung first name, hindi natin ipapass kasi auto-generated na yun. So, yung ipapass lang natin is yung first name. Excuse me. First. sorry. Sana all busog, no? First name, so for example, Jerson. Tapos last name, Pascual. Ano pa ba? Address, Manila. Tapos age. So dito string natin to. Let's try to parang mamaya na lang. Wait, so 30 years old. So try natin. Try natin itong i-send, then try natin i-access itong client which is the get. So try natin mag-add. Hopefully status 404 not found. Invalid. API. API pala. Hindi na API. API pala. Sorry. API. So at least gumagana yung rest natin. So si Spring na yung bahala ng actually hindi nga natin to ginawa ng response. So si Spring nang bahala. No message available client. Hindi niya na detect ng /client na path. Ayun. So basically pero yung kamalian dito is wala tayong nire-return. Supposed to be dapat meron tayong i-return dito. So pwede natin itong i-return. Pwede naman natin itong i-return. Change the type of save to client. Hindi pala. Ano bang nire-return nitong save? Return client pala. Ayun, para i-return natin yung client na na-create. Sige. So, pero let's try to access this. So, ayun, na-add na siya. Bagong client natin. First Nice. name, Jerson. Nice. Last name, Pascual. Address, Manila. Age, 30. Pero try doon natin yung let's try to refresh the then dapat i-return natin after. So, yung good practice talaga, dapat meron tayong i-return sa developer. Whoever is accessing doon sa Kanina yung manok na yun. si Pamilyar. Si Raymond. Familiar eh. 30 yan. Kanina pa madaling araw tumitila ako yan, di ba pagod? Laguna. So, next is send natin ito. Pero yung ginawa ko ngayon is meron akong nire-return. Nire-return ko yung client na ginawa natin. Ayun. Oh, path. Ano ba to? Not found. Ay, wrong. Wrong yung niran ko na na application.
Si demo application pala. Demo application. Ayun, demo application. Ayun, so nire-return natin. Pero dapat meron pa tayong message dito, success or something ganyan. Anyways, hindi ko na i-format, pero actually na-add na natin. Ayun, na-add na natin si Jomer. Pero let's try daw to instead of string, parang i-integer natin to kung mag-error ba yung meron ba siyang error na i-return. Ay, hindi naman pala. So actually, hindi pa ako gumawa ng valid dito eh. Okay lang pala siya. Lagyan ko na at valid. So hindi ko pa na-try ito ha. At least matry natin ngayon. At valid. Lagyan ng validation pipes. Kung magiging sensitive ba yung post mapping natin. 34. Try natin. Hindi pa rin siya sensitive. Mukhang mali yung implementation ko ng validation. Parang hindi lang siya ganitong kasimple lang. Parang meron pang isa-set up para meron tayong validation. So anyways, so yun. Ayun. So nakagawa na tayo. Supposed to be dapat meron pa tayong like i-system na ba itong first name at last name. So next natin gagawin is getting the specific client. Yung specific client. So which is yung dapat yung endpoint niya is dapat slash din yung ID dito. For example kung 1 dapat i-return niya yung client which has the ID of 1. Sige. So i-copy ko na lang to. Yan. So yung natin yung mapping natin is client and yung ID. So parang ganito yung format niya. Ganito yung format niya. Expected pag to ang opening and close bracket parang nagiging parameter ito siya. Arguments. So yung ina-expect natin is a client object. Para makuha natin ang value dito, yung annotations na gagamitin natin is at path variable which is an integer. So ina-expect naman natin dito na integer. At path variable ID para makuha natin yung value ng after the slash dito. So client get, wala pa tayong get. So create tayo ng get sa service. So dito kuha tayo ng get public client. So syempre magre-return tayo ng specific client get. So yung parameter dito is an integer ID. Yan. So yung gagawin natin is i-return natin ang client repository dot find by ID, then yung ID. Yan, pero meron siyang error. Try natin. Top to mail client, wait. Yeah. Ano ba yung ko? Get product. Tama naman. That get. Okay, sorry. Pag nakuha mo, then if you want to get a specific row, yes, that get. Ito, nice. Ayan. So meron na tayong client.get. Access natin siya dito. Ang gagawin natin, kinuha natin yung service, then yung method na ginawa natin sa service, pinas natin yung ID which is coming from dun sa path variable. Then i-return natin yung response if may laman or wala. So mangyayari nito, i-return natin if may laman. So i-return natin yung client. If wala siyang laman, i-return natin itong HTTP not found. Kung meron HTTP okay, plus yung i-return natin yung object na client, specific client. So let's try to again. Dito. So for example, client 7. Basically, wala pa tayong client 7. Client 1, ayun. Nire-return niya si client 1. Nice. Client 2, yan, nire-return niya si client 2.
Gerson. Ganito. Cool. Yeah. Ba't sila ang tatanda? Sa'yo 20 years old. 20 tapos 3 31 or something ganyan. So, yeah, so basically pwede pa tayo mag-ano ng logic dito sa save eh. Actually, pwede pa tayo mag-ano ng logic dito sa save like pwede nating ano dito if existing na ba yung first name at last name pero kayo nang bahala diyan. Para hindi natin masasave yung duplicates. Yan. So basically dito list of all clients, list of a specific client. Ito. Tapos adding of new client. Si Wilson, Jomer, Cebu. Then 15 years old. Send natin. Ayun, na-send na naman. Let's try to access again. Nandito na si Wilson. Specific ID ni Wilson is 6. So let's try to access the 6. Ayun, si Wilson na 6. Tulog pa si Wilson. Okay, next pwede tayong gumawa siguro tayo ng like query, no, query. Like for example, ipapakita natin based on address, ganyan siguro. Kasi actually some of the yung mga bagong tasks involves yung querying sa ano eh. So basically, meron ng predefined ang repository which is itong find by ID, save, itong find all. So pwede naman tayong gagawa ng bagong query sa repository natin. So what if gagawa tayo ng endpoint wherein pwede natin masosort yung natin yung client by address. Supposed to be yung good practice dito is gagawa tayo ng bagong address object, pero in this case hindi lang muna tayo gagawa. Ang gagawin natin, ipapass na lang muna natin siya dito sa, like for example, sabihin ko Cebu. So lahat ng mga client under Cebu ilalagay natin dito. So ganyan. So let's try to add. So punta tayo sa client repository. So, if ever hindi na siya accessible doon sa GPA repository na find all, pwede rin natin i-sort. Meron ding sort, yung sorting. Find all by ID. Actually, iterable, pwede ka pala mag ng iterable dito. Iterable IDs. Meron siyang flash, I don't know, flashes or pending changes to the database. So, I don't know what's the meaning of this. Parang clear siguro, clear cache. Meron save in flash. Okay. Yung Yeah, sa cache yan. Yeah, sa caching. Ipa-flash So, niya yun. pag Ipa-flash save, niya yung flash, changes. so, yep. Actually, mas gusto ko yung dapat i-save in flash. Meron ding save all. So, for example, meron kang list of something. For example, list of clients. So, syempre, hindi mo iisa-isahin kunin yung like, kunin yung hindi mo isa-isa i-loop yung each client, then tatawagan mo isa-isa yung save. Pwede na save all na lahat. Save all para i-save mo simultaneously yung list of clients. Meron pala dito. So, ito lang yung mga available niya. So, if ever hindi na supported ng GPA, pwede tayong gumawa ng sarili nating So, like for example, gawa tayo ng public client. So, i-return natin yung list of clients pala. Walang... Find client by address. Yan. Try natin ganyan. Find client by address. Wala palang ganito. Lahat ng interface is prototype. So para lagyan natin ng parameters, yung is @param o @params. Wait, hindi ko na nalimutan ko na. Always ako nagbe-base dito sa sa IDX. Repository yung ginawa namin, params. Ganito pala. Sige.
So client repository at params. So yung params natin dito which is address. Tapos it's a string address. Yan. Then pwede tayong gumawa ng query sa taas which is annotated by @query. Yun, @query. Dito. Dito. So, yung gagawin natin, select. Pero this is basically ibang syntax ito ng basic SQL dito sa, I don't know bakit ganito yung syntax niya. Pero for example, select C from client C where C.address is equivalent to, para magamit ito yung parameter is colon, then address. Ito. Then, ito lang. Simple as that. So, select C from client C where C.address is equivalent to address, which is kung anong value nitong address. Dito at params. Yan. So, try natin. Try natin utilize yung ginawa natin. Balik tayo dito sa client service. Dito, gawa tayo ng bagong method. Public. Nagre-return tayo ng list of clients. List of clients. So, hindi lang isang client object. Get by address. Tapos, yung parameter natin dito is string address. Tapos, i-return natin yung client repository dot find by address. Asan yung find by address natin? Ano ba yung name ng ano natin? Find by client. Find client ba yan? Ayun. Then, yan. Nice. Yan. So, sa service, gumawa tayo ng method get by address, which is utilizing yung ginawa natin sa repository. Find by client address. Which is yung find by client address sa repository. Meron tayong query. Select C from client C. Where C.address is equivalent to address. Yan. Then, sa controller, so gawa na tayo dito ng bago. Get mapping pa rin. Client which is address na, which is of type string. Then, tawagan natin ito silang address. Yan. And instead of ganito, client, list of clients. So, it's a list of clients. Tapos, i-return natin yung service dot get by address, tapos address in string. Yan. So, yung na-achieve natin dito is gumawa tayo ng specified natin na method. So, yun nga. If ever hindi na nakasupport ng JPA repository yung gusto natin mangyari, so we can create our own query. Which is pwedeng ganito. Para mapasa natin yung parameters sa query natin is at params lang. Tapos kung ano yung value dito, yun na rin yung value dito. Let's try to test demo application. Ayun. So, try natin client gumagana. Oh, wrong. Anong nangyari? Demo application. Demo client controller, public java util.list, client controller. Merong error. Sige lang, at least Nag-overlap ata sila. Nag-overlap sila. Okay, sige, wait lang. So, pwede kong /address. Ay, paano ba to? Search na lang. Search. Ganito lang, search. Or search by address. Ganito lang siguro. Yan, then address yung ano. Client search by address. Tapos ano yung address? For example, Cebu.
Tama pala, nag-overlap sila nung ano, itong ID. Kasi walang pakialam yung API dito. So, Cebu. Ayun, so, nire-return natin yung may address lang ng Cebu. Try natin yung Davao. So, Hindi lahat siya ng, case sensitive. yeah, lahat ng taga Davao. Lahat ng taga Manila. Try natin lahat ng taga Manila. Bakit isa lang yung nire-return niya? Dapat marami to eh. Wait, list of clients. Sino yung ano? So, from Manila, Davao, Laguna Laguna para yung marami. para search by address Laguna. Ayun. Nice. Yung ginawa ni everyone, yung ginawa ni Irvin na parang naglagay siya ng query is ano lang siya for demo purposes lang siya. Pero in the future, huwag niyo siyang gawing practice kung gusto niyo like example, may gusto lang kayong i-filter for hindi naman siya ganun ka hindi siya ganun ka bigat na data. You can do filter on the controller itself or you can make another repository talaga para doon. Mm. Yep, actually pwede nyo naman pwede nyo naman ano. Pwede na kayong hindi gumawa ng ano, yung ganito na query. Pero just for the purpose of ano lang to, na you can actually create ano, like complicated queries dito. Nandito lang yung at query. Yan. Actually nalaman ko ito kasi doon sa task ko din. So actually meron akong ginawa na specific query. Iyon. Update Ano and pa delete ba? na lang. Yeah, update and delete para delete. So update, so public list. Yung sa update, pwede na nating i-recycle itong save sa update. So pwede na nating i-recycle yung save. Yep. So yung sa save is yung gagawin natin is at put mapping. Then yung mangyayari dito is /client pa rin. Tapos public void update client. Dapat yung client nilagay mo lang dun sa class, no? Para hindi mo na inulit-ulit. Asan? Yung client nilagay mo dun sa may API para hindi mo na inulit-ulit. Kung ano dito, no? /client. Tapos pag ganyan, pwede na kayong ano, like blank lang ito. If ever ganyan. So meaning yan, ito na yung i-base niya. Anyways, tama pala. No, para hindi na ako maglalagay ng ano. So put mapping client, so this is put yung parameter natin dito is the same pa rin yung request body client. Tapos slash yung ID. Ano yung specific client na ano natin based sa ID. Ipapass din natin ito dito yung path variable. So may dalawa na tayong parameters, yung request body, yung bagong value ng client natin plus yung ID. So, ang mangyayari dito is first natin gagawin is mag-initialize tayo ng new client kasi kukunin natin sa database yung client ng specific ID dito. So client, yung gagawin natin is service service.get, which is itong get na ginawa natin is getting the specific client and yung ano is ID. Ano lang, existing client pa lang kasi ano sila. Yung client dito is ito yung nasa request body, yung existing dito, existing client. Yes, yung current client na value niya sa database. So, yung gagawin natin is whatever the value here, ito na yung basis niya ngayon. So, si existing client, so i-change natin yung ano niya, yung value niya, which is for example, isa-set natin yung first name niya. For example, kung gusto niyo specified talaga na specific attributes lang yung gusto nyong i-manipulate sa kanya, pwede. Pero if ever kung gusto niyo kung ano yung nasa request body is yun na yung value ng client natin, then pwede din.
So existing client is equivalent to client. So pwede rin ganito. So kung ano yung ano na yung value ng existing client natin will be based from kung ano yung pinas natin sa request body. Doon. Anyways, so pwede naman natin gawin ng ganito. That set first name. So which is client.get first name. Then set last name. Client.get last name. Existing client that set address is equivalent to client that get address. Tapos yung last is existing client that set age is equivalent to client that get age. Yeah. Next is yung gagawin natin is yes. So yung next natin gagawin is save. So call na natin sa service.save existing client. So, bakit pag the same yung ginamit natin na method, si save dito at saka si save din dito like adding yung ano. Kasi once na malaman once na malaman ng ating repository na itong client object na ito is existing na sa database, like this client object already holds yung ID niya. So pag once nga malalaman niya na existing na itong client na ito, so hindi niya i-execute yung adding of new entries. Instead is i-replace lang niya yung whatever is existing na, then ano yung sa request body or ano yung change natin na attributes niya. So that's why if tatawagan natin si save dito, ang iti-trigger niya dito is not adding but yung updating. So let's try. Papara natin. Say for example, try natin. Get tayo ng client number 1. So si client number 1 dito, si client number 1. Si Irvin Tanutan dito is yung first name niya is Irvin. Try natin i-change yung yung address niya into Cebu. So punta tayo sa put client number 1. So ito yung natin. So basically yung gagawin natin is kakopy na lang natin ito. Tapos instead of Davao, gagawin natin itong Cebu. Then isa-send natin. Send. Ayun, wala lang tayo inano ng response, pero basically dapat nag-update na ito. Instead of Davao, naging Cebu. Ayun, naging Cebu na siya. Cebu. Yun. Nice. Nice one. Yep. Yeah, yung last na lang natin is yung delete. So delete, very simple lang yung delete. Sa client service, public void delete client. Tapos yung parameter, syempre yung parameter natin dito is an ID of the client. Yung gagawin natin is client repository dot delete. Yung i-delete pala natin is the entire client object. So yung dapat natin dito sa client object. Yun, hindi pala by ID. Or pwede pala delete by ID. Feel ko meron delete by ID. Client repository delete by ID. Dito lang tayo sa delete by ID. Meron palang delete by ID. Integer ID. Ayun. So meron tayong delete ID. Punta tayo sa controller. Dito tayo sa @delete mapping. Tapos /client/ same pa rin yung ID. Public void delete client by ID. Tapos kukunin natin yung variable niya, path variable. Tapos integer then ID.
Yan. Ayun. Delete mapping. Tapos, yung gagawin natin is service dot delete client then yung ID. Pero yung good practice dapat ito, dapat meron tayong i-return na message. Dapat like a success message or not a successful message. So, kayo nang bahala doon. Pero dito, if ever walang error ito, so madi-delete natin. Ito lang yung delete. So, try natin delete. I-delete natin yung si Irvin. Let's see. I-delete na lang natin sa si Jomer, which is ID number 4. Ayaw mo talaga si Irvin i-delete ah. Okay, so ID number 4, i-delete natin si ID number 4. So, delete yung method. Client ID number 4. Then, actually, wala nang pakialam dito. Then, isa-send natin. Oh, request method delete not supported. What do you mean by this? Ay, hindi ko pa pala ni-restart yung ano. Tama. So, let's try to wait, try natin kung gumagana. Yun, gumagana. Then ayun. So, actually, Nice. dinilit na niya. So, try natin i-refresh ito. Dapat mawala na ito si Jomer. Ayun, nawala na si Jomer. Dito mo si Jomer, huwag kang ganyan. Binura ako ah. Yes, so yeah, if ever ito meron na kayong base knowledge up to this point, actually hindi na kayo mahihirapan sa IDX kasi yung the rest ay mga annotations lang yun na medyo understandable naman. So ganyan. Yeah. So yun. Actually, madumi pa nga yan eh. Yeah, actually madumi pa ito. Libog, sakit sa mata. Yeah, parang eventually in the future mare-refactor, clean up natin ito. Minadali lang talaga yan eh. Yeah. Kahit isang taon na sa kanila yan. Ah, okay, isang taon. Isang taon na pala to sa kanya. Ah, okay. Mas Nag-start yan marumi sa ano kanila. sir, PWS. Grabe. Pero kung kung ginamit kasi na nila Spring eh. So isipin mo yun 'di ba? Legacy na yung Jetty, maintindihan mo. Ito kasi latest yan eh, and maraming review about Spring na maayos talaga, magiging maayos talaga ang code mo. Pero bakit 'di ba? Ganyan pa rin. Okay, Hindi pa rin. ako nga I'm trying my best to parang comprehend sa ano. So yung eventually yung for example yung yun siya. Yun siya. So yun i-recap natin. So meron tayong client. So yung mga important na mga files dito is yung service, repository, controller, and yung model natin which is the client. And the way nag-naming convention ako sa files is yun din yung implementation dun sa IDX. So para maging familiarize na tayo. Kung gusto mong pumunta sa service, yung name ng module suffix yan is service. So for example, yung sa integrations katulad ko. So hindi na ako mahirapan kasi pupunta lang na ako dito sa com.playstore.idx.controller. Yung problem na dito is yung ina-expect ko is lahat ng files under dito na package is controller lang pero maraming maraming daghan kayo. yeah, so basically pwede pa man natin ito like for example ito merong beans. Suppose kung ako nito ilalagay ko ito sa separate package para para talaga siya maintainable na code. For example, itong model, meron din itong model. Meron ako napansin. Dito sa model, nandito rin yung repository. Nagol. So, supposedly kung good source code management, ilalagay ko ito sa separate package itong repository. Para for example, gusto kong pumunta sa repository, pupunta lang ako sa package na repository para doon. Katulad nito account, then account repository, nandito na rin yung account type, nandito rin account type repository. So parang na siya. Yeah, yun lang naman yung napansin ko. Yeah. So profiles, try natin tingnan na.
So dito, if ever kung hindi mo gustong i-specify, pwede naman ganito. Dito, in-specify din nila column, merong ID. In-specify din nila dito yung mga constraints. False, insertable is equal to false. So dapat ano siya? Dapat pwede siya ano? Hindi siya pwede nullable. Hindi siya pwede na hindi ma-insertan. Kasi actually, after kung na-acquire lahat ng knowledge na diniscuss ko sa inyo ngayon, actually hindi na ako nahirapan talaga sa IDX. So parang nakakaano na ako, alam ko na kung anong gagawin. Yung problem na lang dito, yung difficult part na lang sa part natin is yung understanding ng task. So yun na lang talaga yun, like merong description, then anong ibig sabihin ito or saan part ito. So yun. So big help talaga na ano, like yung number one source talaga natin ng information is si Carl. So yun. Meron pa kayong question? Paano mag-configure ng different database dyan? Yun yung hindi ko alam. Paano mag-configure ng different database. So dapat, 'di ba, dapat inano natin yung kahapon kasi dito sa application.properties naka-specify na kasi dito eh. Like kung may SQL, pero eventually meron naman ditong MongoDB. I don't know lang saan part dito sa code isa-set yung database. Nandito pala. MongoDB config. Kung gusto mong MongoDB config, yun lang, yun ang wala akong idea. Paano natin, like for example, IDX can communicate to different databases. So yun ba yung di ba? Yun man yung natin. Like pag dito na part, dito siya na database ko connect, pag dito na part, dito siya na database ko connect. Through ano yan? Through, ang tawag dito, DAO or repository pa rin. Pwede mo siyang initiate doon. Para if Okay. ever na tinawag mo yung repository na to, nakakonect na doon yung yung config na yan. Sige, I'll try to parang random lang dito kung merong something. Ano yung purpose ng qualifier? May nakita ako sa tutorial ng qualifier. Wait, saan ba na? Meron na nga ditong ibang annotation, no? Like at lock type mode. Pessimistic, right? So, I don't know what's the meaning of this. Pero if ever, for example, meron kayong mga questions sa code sa IDX, itong at lock, very simple way lang to know this is to search the Google. So, yun lang, yun lang yung ginagawa ko. Yeah. So, yeah, Nice. search, yeah. Nice recommendation. Yeah, so search the Google talaga. Yes, So, yun. So, pero, yung mga iba na hindi masa-search ng Google is yung, kailangan mo talagang i-understand tong client, controller, repository, service. The rest, after nito, if ever na-acquire nyo na ito na knowledge, the rest, masa-search na rin yan sa Google, yung the rest. Meron nga iban dito na hindi ko pa alam, pero feel ko masa-search na ito sa Google. Pwede namin hindi sundin yung way ni Carl. Yeah, dapat yung talaga, yung way talaga is meron kayong logic, lahat ng logic sa service, repository, and yung lahat ng mga endpoints doon sa request mapping. I'll give you an example I'll give you an example dito sa integration. Wait lang sana yun, integration. I'll give you an example dito sa task ko. Kung makikita nyo dito, sa request create ng integration, supposed to be dapat lahat ng nakasulat dito, dapat it resides on the service class dapat, para hindi siya bombarded itong controller na class. So dapat itong code na ito, it should exist on the service classes, and parang tatawag lang tayo ng method to execute everything here. So dapat ganito yung design. Pero ano nangyayari dito, yung mga logic, most of the logic is within sa request header. Yeah, parang hindi na utilize yung service na class. For example, dapat nag-exist lahat dito sa service, lahat ng mga logic. Para talaga siya, naka-separate talaga yung rules. Sige lang, if ever tayo parang keen na tayo sa Spring, like we know how to pwede naman natin itong i-code clean up, like i-refactor.
in the future if ever wala na tayong gagawin sa IDX. Alright. Yeah. May question pa? Hello? Hello, hello. Because, May migrate ba yan sa Hello, ano? hello. From model to DB? Oh, yeah, yeah. Migration. Actually, merong migration pero currently sa IDX hindi ginawa nila Carl yung migration. Like for example, yung ano ko dito, like hindi ko in-expect. Like for example, meron tayong bagong column sa class. Like for example, mag-add tayo ng private string like something. Akala ko once na ira natin ulit yung spring, automatically na meron na siya ipapara na migration scripts na which adds automatically itong sa something dito sa database natin. Pero basically walang ganyan ngayon sa IDX. Inamin naman ni Carl na walang ganyan basically. Pero feel ko merong migration dapat na scripts dito sa sa O hindi ata siya totally no? Kaya wala siyang hindi talaga siya totally matatawag ko na ORM, parang half ORM siya kasi yung some parts ng ORM na na try ko is yun talaga yung nangyayari, like whenever meron kang changes dito sa model, automatically nag-change doon sa sa database. ang applicable lang yung ganyan kahit hindi ka wala kang migration na ginagamit is using MongoDB. Kasi pag nag-query ka sa MongoDB to insert or update records, kahit wala siya dun sa fields or wala siyang column na ganon, magkakaroon siya, i-enforce niya kung meron dun sa request mo. So, Tama pala. So parang mostly applicable, parang hindi na kailangan na migration script yung mga NoSQL na mga database. Yep. okay, sino pang may question? Sino pang may question? wala lang, super similar niya sa NES. Ganda. Mhm. Actually, ganito rin yung parang somewhat ganito din yung NES, 'di ba? Sa NES, controller lang, meron ding service, meron ding repository. Parang ganun din. Oo. Yeah. Parang ganun din sa NES. Similar din siya sa C# .NET Core. Less coding nga lang, 'di ba, Raymart? Hindi mo kailangan ng annotation. Kumbaga understood nakukuha niya na ng diretso, pero almost the same lang. Next right. Okay? So, wala nang question. Actually, this is a very good knowledge sharing. We do tutorial, we do debugging, we do Yeah. discussions. This is very a productive um, discussion in engineering. Siguro i-classify natin to as yun dapat yung yesterday na meron nating knowledge sharing. So Joel is tapos na and Irvin is tapos na. I'm hoping someone can continue next week. Who wants to volunteer? Yep. Who wants to volunteer? Yeah, pwede mag-nominate. I nominate. Gusto niyo ako na lang. Sure. Yan. Ano ba? Ano matuturo ko? I nominate Sure. Actually, Sir Jan, Sige, ganito. I-discuss ko na lang yung bagong repo na sineset up ko. Medyo okay na siya. Nagdadagdag na lang ako ng mga posts. And then, I explained kung paano ko binild yung yung file structure niya and kumbaga yung applying yung malinis na na file structure, yung pagka-separate ng mga delegates and purpose of the hosts. Ganun na lang. Sige, sa Monday. Kung hindi kayo masyadong busy sa Monday, di Wednesday. sure. Alright? Alright. Thank you, everyone.
Thank you everyone. I-upload ko lang to sa sa YouTube. Yeah, nandito pa. So, yung recording natin 1 hour and 44 minutes. So, okay lang. Sa group chat na lang din. Yep, sige. Ngayon, tapos kung kaya mo siyang i-upload sa YouTube, Yeah, kaya naman. Sige. dalawa para mapaan na rin. Thank you, Irvin. Thank you for thank you for sharing your knowledge to us, and thank you everyone for joining this very productive dev session. Yep. Thank you for mga sumali, Raymart, Michael, Justine, Jules, Jomer, Gerson, Irvin, Long. Sino wala? Diyan tayo okay. So yun, thank you everyone, and hope to see you again all on our next session. Okay? Yep, thank you. Nice. Thank you. Yung iba naman, share naman kayo. Yeah, thank you. Yeah, bye.